Nagiti nga talaga nga ubing, binagaan kayo papayon bago ako rumor di balayon. Hang kayo nga dawat-dawat iti kwarta ko na dak itong ipan. Ano mga bakak na imas iti pasidak kanyayo kini pamerienda. Anak pay nga nakatugtugaw nga nang rugit itong itket. Adat pa kayo nga umipos-ipos talikudakon. Dawat kayo lang nga dawat ti kwarta. Ay na po maumak man. Agawid kayo ni balayon. Ay na, barok, hang kapailan naglalas tubuan, taong pa nagagapuan naman niya. Naglalas tubuan, taong pa nagagapuan na. Hindi ka nagbabayin ka nagkakarkaruba, papalas tubo ti bagbagay. Agsarting naman ka dito tamang barok. Ay, apaw! Ay na, apo Juyeng, wunan, sikan tinalaingan. Sikan siakon, kasakon itisikan. Ay na, kamukat ti pay surok. Pagbaga ang kalaan, dagiti pagkamkamalya. Sikapay hindi ko sumumbat ka nakitikastaan, dumakay kalaan, pamangkan taulo mo. Na, samantalang hindi nagrigriyapan ka na iwanan, tapos sumba-sumbatan nakitikastaan, nalain ka nga talaga niya, maubing ka niya. Ay, patagar-garan naman yung tilalasag ko, makaiblata tayo dito sa kitaam la. Inaanak ko, Juyeng, nagadali nga nalaing wan. Kaday talaing kinaamume nga may pamanami ginitatang mo kanya. Ang nga gargarang tingap ni eskwela yawan. Kanang ka nagpapaaram pailaan. Dapat ka na yung bagbaga kanyang hang kapailaan nga ang papaaram. Tapos tikak pa, intulong siyan to ti makalpas, mayap to ti future, iti pinagyan mo niya. Agadal nga nalaing anak kuwan, agadal. Kanayang mo laglagi pinagya, agadal.